guys. Pasukan kami yung Clariden. Arat ang mangutang namin yung admin na panya dyan po. Aran po ang admin niya. Aran. Mag-online kayo po. Magbenta kaming gluta tayo na nakain naman po na kapatuloy. Gluta tayo ng pong pakoma. Sila rin sasagot. Online dito. Kaya interested ko yun. Sagyan tayo. Yan eh. Bagay-bagay kain. Bagay-bagay Clariden. Pasukat kami para kitang kasal na yung metong nangyari. Ay kilala niya ang mga online. Lima na kami guys. Isang sport mga yan. Sorry. Tingnan na naman kong gaya. Let's. Patse, makasagay ako kaya sa kinainin. Hanggang nang kami nagkagamitan ko. Bala mo, kaya ko na eh. Red skull, reddish. Ay. Gatas-gatas yan. Gatas-gatas ka no? Nakakala akong gatas lagi. Panay ako mong gatas kasi so ayaw ako may minumalak eh. Sorry, itapin. Bakit ayaw may minumalak? Uling acidic ko. Pwede kong mate. Tingalak. Talagang maskup pasalo. Masakit kaya ka. Ganditak mo. Saan miglight mo pingkapurit? Masakit na eh. Dapat kayang so yun, nakalog kayo kung nakalog na doon nung malampan ako may mamuli pampang so mga kang nalalo tayo yung muli ni yung nening kahit something niya pero tingnan dito ka feel na balang malangikin okay mo, balang mamahalin pero okay pa rin so ito yung elevator escalator yan yung Pilipinas sa drawing rules yan yung kang left nung talakad ko at kayong right nung maglakad ka pero masusunod simpleng kaya yung masusunod sample lalakad kasoy yung masusunod kasoy utang ako ng business partners tamo tulad yan yung toll house at ayan kalupan itang pagpaman kung kaya yung misan toll house so yun ito muna mga karimang namin natin ang Ebun na binarita sa sila ay kunyari na siya ganong malibatang kayo tapos muli ba tayo ng Pilipinas na ito na magkakain makakain ng US US yun na maaaring sa mga shotgun ang dati sa mga shotgun yang bisa nagkakahin kami na mayari kaya kami may pang-connect yung wifi nakarangalong timbangan naman magipag-wifi pero may loban ng wifi wala ka lang yung balik pag-connect ka kuha mo na mayaring masakit pa kang magbalik ka, mag-connecting niya pa rin ituloy nitang pa mag-connect na ka pa rin makakapag-connect sabi na piningan ako lolowin yan lolowin turo tayo yung technique makanalan na yung dala yung kote managan kang ditak kunwari yung wagi sa lobat dalanin kasi mga karin yung dalanin laman malaga ka sa kotiya mo yung dalanin kasoy medyo kinapsi kami kanina kaya man talaga mamangkit kaya lang wala mo pinay wala
Tama po yung video dito. So yan, napitan niya luwan yung siyalungan. Si Lulu na yun naman mata, may nagin na yun naman pisalwanan na ano kayo. Ini o, kilala. Mawi kaya kanusoy. Nakunumpisa akong kaya. Nakunumpisa akong shorts. Kasi ikot na kanda ka nung sa shorts. Na libre. Kaya ka rin mabisa. Boy libre ta ako. Ano yan? Kaya? Padami na ako kaya. Taro na ako size. Ano say? Libre ya ano say? Libre na ako. Karakal seli. 19. Kali yan. Libre mo naman eh, kaya naman isa. Yung mura naman yung may gastos mo. Ako daw mo lang sell ka naman. Lalo na naman small time. Ano kuwari size? Double XL? Kasi din lang yung double XL ka. Dati tama mong medium, small. Ayan. Gastos na ito ka palang bagay. Kita mo, nano-nano lang pa yung banda mo. Gadget ang pagpiyalo. Tama nga. Ano yung tama nga? Kasoy. Alam na akong balong nga na i-gain. Kaya palitan na yung sakit. Dati yung mga nila sa nila. Yung gym. At least yung sa ganun ngayon eh. Check yung best tool.